Welcome back into YouTube channel. So, may gagawin tayo ngayon guys. Yung gagawin nga natin ngayon ay how to make notebook. So, ayan na nga guys, magagawa na nga tayo. So, pagtagal ng video na to, let's start! First ingredients natin guys ay color paper and ibang kulay guys. So, kayo nang bahala kung anong kulay. And then, notebook na hindi na magagamit. So, hindi na ito magagamit guys. Yan. And then, scissor and mga ganito, mga fountain pen, mga block guys. Ayan. Ayan. So, red to guys. And then, pencil and ito guys, mga mga glitter yung tawag nito. Basta ganito guys. And then stapler. So kung wala kayong stapler guys, pwede naman stick glue and ganyan. So kung ito patagal ng video na, so let's start na nga. So yan. So nakita nyo naman guys, no, iba na yung yung background nga aking inaano kasi pinata ng mother ko guys. Ayan. So first guys ay ganito lang siya guys, no? So mag lang kayo guys kung anong nyo, kung anong gustong height ng nyo, no, nung notebook nyo. So ayan na nga. Tapos na tayo. Ayan. So, nagupitan ko na siya guys. And then, igaganyan lang natin. So, yung gagamitin ko guys ay stapler. Ayan. And then, guys, ay gagamitin na natin ng color paper. Ayan. So, gagawin natin yung color paper. Then, so hindi pa natin siya nadikitan, so gagamitin natin ng stick glue. Then, magdi-design na tayo, guys. So, para siya ng color, guys. So, ito, gagamitin natin ito. So, yung isusulat ko, guys, ay books. Ayan na lang guys, pag natapos ko na to. Bye bye! Ayan na nga guys, papakita ko na sa inyo. Ayan siya guys. Ayan siya guys. Ang cute, diba? Yan, may butterfly pa siya guys. So, ginanyan ko siya guys. Ayan.
And may flower pa dito. Yan. Ang cute niya, guys. I like it. So, para lang siyang kaba sa aking kamay. Yan, cute. Ayan. So, sa aking vlog at sana nagustuhan nyo. And don't forget to subscribe and click the bell button for more video. So, ayun na nga guys. So, bye-bye. Sana nagustuhan nyo tong vlog na to. And, ayun na nga. So, bye-bye! Wow.